So, ayan guys. Medyo okay na yung kurente. At makakapag-testing na tayo ng mga gamit. So, D12, Miday, Sub, D18. Per monitor muna yung isa. So, mixer natin is Yamaha MG16XU. Then, Sub, Zymar Power Amp CA30. And processor ko lang ay ito ang DBX na 234XS silver at 231S equalizer with limiter. Tapos ito sa monitor, ito sa monitor, ito naman ay sa Miday. Tapos naka-mark SPB 5000 tayo. Tapos ayan, yan na nagdala. Tapos medyo okay na ang panahon. Ayan, so play na tayo. So, good na, PLF.